Sinday ka ako Bicol, marhay na pagka-morning mga kababayan. Aldaw ning Saturday. Good morning. And siyempre man mga kababayan, adigdi na naman ang sa indong mga suki, ang sa indong paborito, ang sa indong amuma. Good morning. Dahil iba, ako Bicol Party List. Good morning. Siyempre makakaibahan nindo ang sa indong tugang. Sa radyo dahil iba is Kylon Supli. And siyempre man ang satuyang partner sa ngunyan na pagka-morning, sa tuya pang pinaghahalat mga kababayan, ang pinaghahalata si Congressman. Para sa indong ihapot, pasiringan ang satuyang provincial coordinator tanganing sa indong maaraman maisihan ang mga programa pag-abot sa mga social services, water system asin iba pang programa na nakakatabang sa satuyang mga kababayan digdi po sa probinsya kan Catanduanes. Dahil aramtaman sana pag sinabing ako Bicol Party List, mga kababayan sa ngaraning pagtabang ang ako Bicol Party List ang number 1. Na Diyos ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol. May tiwala sa sadiri ang mga Bicolano. Good morning Rene Oliveros, watching right now. And kasba ko si Madam Rita Sato. Medyo nag-shutdown o garing sa toyang FB kasba ko pero na-restore man gilayon. Kaya mga pangga, mga padaba, mga sweetheart, marhay na pag-aga tabi sa Indogabos, mga oragon, mga ako Bicol Party List supporters, marhay na pagka-morning, mag-text lang sa numero ni Skylon Suplig 0928-622-1936. Ang sa indong mga kaputan katakod sa mga programa kan ako Bicol sa tuyang ipapaabot sa tuyang duwang congressman dahil iba Congressman Elsaldico and Congressman Attorney Jill Bungalon. Speaking of Attorney Jill Bungalon mga kababayan, ang sa tuyang congressman second nominees ka na ako Bicol Party List mga kababayan mabintahon sa mga young people sa partikularmente sa Albay and maging didi sa Catanduanes kung halimbawa may mga okasyon kamo mga kabataan, sangguni ang kabataan members in case may mga okasyones kamo na nangangaipo kamong di kalidad na wispi di honor mga kababayan na talaga naman na magtatao sa indo ning word of encouragement sa indong buhay bilang mga kabataan daing duda mga kababayan. Dahil nindo paglingawan asin dahi masupog, imbitaran ang satuyang congressman si Attorney Jill Bungalon na maging wispi di honor sa indong mga okasyon. Dahil syerto asin sigurado ang mga mensahe and broskan sangguniang kabata. Ako Bicol Sinda, ako Bicol Sinda, ako Bicol Sinda, ako Bicol Sinda, ako Bicol. Habang pinaghahalata mga kababayan ang satuyang partner na si Provincial Coordinator Mr. Bungo. Si Bongo Tabi, kapangaran sa natabi kaso kunyan senador. Bagataram mo ga paninyaw ako. Si Sir na Domingo Bungo. Pero bako tabi siya so senador na alalay ni President Duterte. Iyan po mga kababayan, may mga kapangaran sana talaga. Kaya habang pinagahalata ang satuyang provincial coordinator mga kababayan, padagos taman gilayon na pag-ulayan ang mga programa kan ako Bicol Party List digdi po sa sa Region Bicol. And July 2 nang unyan kadinali sinakan aldaw mga kababayan. Pangga bro, pagpangga is Bisaya, tama? Pangga. Digdi daw sa Bicol, ano daw ang pangga Pangga, padaba, igwa pa yata ning ibang terminology diyan. Sige daw tabi ka mga kababayan nagdadangog. Ito bagang ang pangga kung sa English yata pwedeng i-consider tang sweetheart, honey. Ayun.
Parang siring kayan. Kaya duman sa pating kabisayaan, very sweet sila mga kababayan sa pag-arapodan because yung pangga, ito talagang igo kamo inaapod na intimate relationship. Di sa Bicol, guro pagpadaba, kaya garong common lang na garo bagang so, ay padaba ta ka, pero hanapon ta daw ang tunay na translationing pangga sa Bicol. Jerry Toribelias kumahi, marhay na pagkaagatabi sa imo. Asin sa gabos na mga nakatutok sa programa digdi po sa 88.7 Radyo Ragon Vira Catanduanes. Ang programa tapo ngunyan, Suweko, Ako Bicol sa radyo. Ako Bicol sa radyo mga kababayan, na kung saan pinagtutukarta ang mga programa kan Ako Bicol Party List at sinso mga tawong naghahagad din tabang sa tuyang pinagtutuwangan tanganing makakonek sila sa Ako Bicol Party List. And good morning kay Sally Beo. Good morning po. Pwede po maghagad ding tuwang para sa medical assistant. Sally, pwede. Pwede tabi mi Sally ha. Pwede. Sa ing kadapit. Kung halimbawa digdi ka sa Birak, mi Sally, kung ang sa imong kahagadan medical assistance, magdara ka lang po mi Sally ning kan sa imong medical records and certificate of indigency, and darhon mo da duman sa harong ni Provincial Coordinator Mr. Domingo Bongo, ayos ka na, siguradong makakakuha ka ning medical assistance. Okay? So, pero kung adigdi ka ngunyan sa Birak, harani ka digdi sa satuyang istasyon, pwede kang magpasiring digdi sa Radyo Ragon tanga habang uya ang pinaka ang pinaka mabuot kong amigo. Maray na pagka-morning ka sa tuyang Provincial Coordinator Domingo Bongo, sir. Good morning. Yes sir, good morning sa lahat po ng nakikinig ng programang ito. Nandito naman tayo, Ako Bicol Party List, para patuloy na ipalam po sa mga kababayan natin ang ating ginagawa at ang ating pang magagawa. Ayun, palakpakan nun natin. Nakaginawa ka. May nag-minsay sa tuya, sir, si Sally Beo, taga Santo Cristo. In fact, yan sir, pakibasa, siguro basa mo yan, nadyaon sa tuyang monitor. Yes sir. Sige. Good morning po. Pwede po makahagad ng tuwang para sa medical assistance po. Salamat. Ayun. Magayon na apot. Pwede. Actually po, hali pa lang kami sa meeting. We've been there for 2 days. At nagpromulgate kami kung paano pang mapapabilis ang amin pong pagtugon sa mga kaharalagan ni Tabang. Alam naman po natin na may mga serbisyo publiko na hindi dapat pawaton. Iyo, tama yan. So, tingnan na namin kasi kung minsan ay may mga humihingi ng tulong, sa atin wala tayong problema, pero meron kasi tayong mga partner government agencies na kung minsan ay dahil sa dami ng humingi din ng tulong, kaya halos nagkakasabay-sabay. So kasi pagdating sa medical assistance, ang partner agency natin dyan ay ang DSWD. So dahil meron pong fund ang atin pong party list sa pamagitan po ng atin pong mga congressman na sila po ang trabaho para mabudgetan at may dala sa ating mga constituent, lalong-lalo na sa mga kasardarayan na araw kinigagad din Tabang. So kami po ay adigdi. Kaya nga ni po, ang samuya din na pigagad, kumpletuhin na lang para sa amin pong recommendation din ay mapadali-dali. Ayun. Pero bago kayo sir, bati untang ko na sa to yung mga Facebook viewers. Nazareno, good morning Jerry Torrevelia, Arjun Safe, and si ex-board member Jake Ilotabor. Good morning tabi, isa yung kanatabi sweetheart, haing ka na dapit na lugar. Sige tabi sir. So ang gustong sabihin mga kababayan, kan pinagbanggit kan sa tuyang Provincial Coordinator, ang paghagad po ning tabang sa gobyerno, partikularmente
sa indong Sandigan, sa indong Kasurog, sa indong Katabang, an ako Bicol Party List, mga kababayan. So igwa po kamo ning inapod na partisipasyon. So ano ang partisipasyon na ito? Ang sa indong partisipasyon magtao kan mga requirements na pinagahagad kan gobyerno and dapat tiyaga because Yes. we have a process. Oo, yeah. Oo. Oo. Yan ang pinaka-importante diyan. Kasi Kaya- kung di kita data kay puan ang araw kay ni proseso, tabang ni estado yung gobyerno, tayo man kita pong means. Oh. Di na kita ma-provide ng mga proseso na araw ka ni. Oo. Oo. Kaya yan po mga kababayan. Oo. Pero mga kababayan, magdangog tabi ka mo sa mga naghinanyugo niyan. Good morning una kay Mendoza Maria Linda. Good morning. Sir, pwede kaya yung tugang ko dyan sa Legazpi, napuntahan siya, naputulan siya ng paa, hindi pa matanggal ang tahi. Yun po ang problema niya sa kapo maintenance niyang gamot. Nasa Legazpi. Kung nasa Legazpi po kamo, hanapon nindo si Madam LV dyan po sa BRTTH. Opo, saan hospital yun da pa? Saan tabi ning hospital Maria Linda? O sige tabi paki-text kung anong hospital ini. Duman sa nabanggit mi mga kababayan na proseso kung ang hanap nindo medical assistance, educational assistance, burial assistance, gaagi yan yung proseso. Pero kung ang hanap nindo sapnaon, ura mismo, daining proseso yan. Matik yan mga kababayan. Good. Very good. Kaya di ka mong sapnaon mo yan. O yang ako Bicol, tabang ura mismo. Umara na ka mo, pasiring na ka mo digdi, tapag naribong ako, dagdagan ko pa yan ng noodles. Sa mga warang sapnaon. Yeah. Pero sa igwang sapnaon, magpasiring, so igwa, relax lang ka mo dyan. Ngunyan, so nakakuan na halos uroal daw naman, ang advice ko siguro, daron nyo sa indong banig buda ulunan, ta magasararo na sa nakita. Sir, Joke ang budget natin actually pagdating sa mga programs ng Ako Bicol, isa na nga dyan ang medical assistance. Tayo po ay pinalad na magkaroon ulit tayo ng 2 congressman. So kahit papaano, mas malaki po ang budget po natin dyan. Pero ang ating serbisyo publiko ito po ay Bicol region-wide. Okay, kaya ito po ay piga disseminate po. Ito po ay proportionate ini. Piga baranga-banga Sabi din. sa birak, banga, ayan. Nung pag-meeting din namin, ang aming ang request namin, gusto naming malaman kung for example, dito sa medical assistance, ilan ba ang maida-download ng atin pong headquarter para makatulong sa mga kababayan natin. Kasi katulad nung nakaraan na mayroon ho tayong budget dito po sa ABMC na yun po ay unti-unting nababawasan kasi mayroong mga pumupunta, humingi ng tulong bago sila lumabas. Ang ilan doon ay sinasagot na natin ang kanila pong hospitalization bill. Ang ilan naman dito ay para sa medical assistance. Tapos binabawas na lang doon paunti-unti. Yan sana din ang gusto natin mangyari dito sa pag-download ng ating fund medical assistance dito sa DSWD dahil mas madali pong mamonitor. At kung pwede, hindi na sila pabalikin. Kasi itong pinakamahirap dahil sa atin po nagre-recommenda tayo doon sa sa DSWD, kung minsan po dahil sa daming humingi ng tulong, binibigyan na lang po sila ng slip, malit na papel, tapos na bumalik na lang kayo sa ganitong araw. Ay, mahirap yan. Opo. Yun ang gusto nating maiwasan at gusto natin pong mawala kasi kung tayo po ay magre-recommenda para sa Ako Bicol, it should be from the fund of Ako Bicol. Dapat ura mismo. Pag nakakumpleto ng requirements, Yeah. dapat tabang tulos. Oo. Sa hiling mo tabi, sir, sa ina parte medyo nagkaigwan ng pagkaaberya sa paghagad ng tabang. DSW. Tapos kung buong province ng Bicol region na yan ay sa mga nagiging problema po namin. Siguro ang suggestion ta diyan mga kababayan, Good morning tabi kay Manay Merly Alurin Rodriguez, asin kay Congressman Leo Rodriguez watching right now. Ang rekomendasyon ta diyan, maramo kay sir, di po panahon na nindo para makatabang, makatuwang sa mga kababayan. Ang pondo ng gobyerno, igwa kita ning pondo ang congressman. Igwang pondo ang may mga party list digdi. Di ba? Puro yan na may mga pondo. Ngunyan base duman sir sa sinabi mo, medyo
nasa DSWD ang pagka-delay. Oyo, kumbaga dahil sa kakulangan ng Yep. manpower. Opo. Oh. Hindi lang po yun, sir, kasi kung minsan ang mga kababayan natin gusto nila makukuha ng outright cash. Oh, Okay, dahil sa dami humingi ng tulong, kung minsan yung pinapadala ng Region 5, oh, for example, within this week, 2 million. oh. Sa dami humingi ng tulong, naubos yun. Naubos agad. Oh. So ang punto lang dito, kasi kinukuha natin yung nasabi mo kasi kanina, na di-delay because number one, kulang sa manpower. Oh. Opo. So sa puntong ini mga kababayan, siguro ang satuyang mga punong ehekutibo o ang satuyang mga membro ng legislative body, may mga kaswal ka mo dyan na pwede nindong i-assign duman Oh, yeah. para makatabang. Oo. Para makatabang. Kasi mga kababayan, ako sir, I do believe na inipong pundong medical assistance, inipo mga kababayan sa tuyang mga ginagalangan na congressman and iba pang mga sabi nga ng senador na nagtutuwang man sa tuya, nagkakangning pondo. Like Senador Bongko, may mga pondo yan sa Malasakit Center. Oo, marami. Yan po mga kababayan, ang apod po kayan is a preposition. So daay po kita gahangad na kamo magkahiri lang. Iyan in case of emergency na kamo nagahilang, igwa kamo ning nadudulukan na nahagadan tabang ang gobyerno. Aramon nyo lang yung tamang proseso. Ang gobyerno may mga branches yan. So ang pinaka sentro kan sa tuyang pag-abot sa social services, which is the DSWD. Yeah. Okay. Sa DSWD, diyan po pinagkakahang ang mga pundo kan sa tuyang congressman, lalong halimbawa ako Bicol Party List, halimbawa duman sa kuya nakakuha sila ng pundo, pupunduhan mi ang Miriam Bicol. Mm-mm. So kwarta ngayon duman mga kababayan, sabihin ta na kung pira man na milyones, biga banga yan sa probinsya ning Bicol. So ini sa Catanduanes para ini sa Catanduanes. Now, ang return kayan mga kababayan, so records kan mga taong pinagtauan ning tabang, ito ang ibabalik dahil hihilingon kang gobyerno kung ang kwartang ini napunta duman sa mga tamang tao as hindiing nawawarang kwarta dahil igwaning supportive documents na nahiling kasi piga audit yan. Yama. Tama. Okay? Oo. So, kaya nga ni mga kababayan, kung halimbawa na inpatient ka mo, kumbaga narabya ka mo because dainangani ka mo, pabalik-balik pa ka mo sa DSWD, pamasahe lang mo yan at mahalon gasolina, mahalon na pamasahe, so dapat kuta na pag nagpunta ka mo, makuha na. Ngunyan sir ang haputan mo yan. Kang nagdulok sa imo ang sarong kahaganing tabang nagdulok sa DSWD, nagtao kan rekomendasyon, tama? Yeah. So after that, ano ang susunod din dang gibuhon? Dala ang kanilang mga complete documents regarding medical records, Oh. kasama na pong recommendation po natin, pupunta na sila sa DSWD. Okay. Pagdating po doon, siyempre entertain po yan. Una sa lahat, dadaan niya sa guard. Oh. Dadaan po yun doon sa staff doon sa loob. Oh. Ngayon, pag sinabi ng nasa loob na bibigyan muna namin kayo ng slip kasi una sa lahat wala kaming outright cash, pangalawa marami nang humingi ng tulong, kaya ang mangyayari is scheduled sila. There was even a time actually, sir, we are sad about this Oh. kasi limitado naman talaga kasi nasa province tayo Oh. hindi basta-basta makadala ng cash yan. Okay. Ngayon, mayroong humingi ng tulong para sa medical assistance. Sir, linawin lang natin, yung Oo. sinasabing outright cash, dapat adyaon yan sa kamot ng opisina ng DSWD. Yes, sir. Okay, kung halimbawa naubos ito, Mm-hmm. sa Insinamacoalan Bank. Pag naubos na yan, halimbawa, saka sila bibigyan ngayon ng slip na babalik kayo o tatawagan Hindi, I mean, namin yung pundo ng DSWD. Halimbawa, yung pundo nila, hawak nila, may 2 Oo. million sinda, o sabihin natin, naubos. Mm-mm. Tapos may dumating na humingi ng tulong. Oo po. So, saan kukuha ngayon ang DSWD ng cash? Wala akong alam pagtungkol dyan kasi ang pagkakalam lang namin, basta pag naubos na, bibigyan na lang sila ng slip kung kailan sila babalik. Di ba hindi ba yung pundo na Ako Bicol, lahat yan inilalagay sa government bank, Yeah. like land bank? Opo. Oh. Oo. So, ibig sabihin, halimbawa may pundo ang Ako Bicol, sabihin tanang 20 million. Oo. Oh, tapos paano yan, ano ba ang pag-withdraw diyan sa ano na DSWD siyempre kung sila ang kukuha nun? Ganito po sir, kasi ang fund ngayon ng DSWD, as far as my knowledge is concerned, general fund po yan. Oh. Okay. Yung nga, binanggit ko kanina na ABMC, one time na kami po ay
naglagay po dyan, I think last year po yan, yung fund na yon specifically for Ako Bicol clients lang yon. Okay, so party list natin yon. Ho. Ngayon, unti-unti siyang mauubos kapag mayroong narekomenda ang ABMC na pumunta kayo sa AKB o kaya may dumadaan sa amin, so babawasan namin yun, naka-record lahat yun. Kahit na 5 cents, naka-record yun. Kasi audit po yan eh. Yan sana ang gusto namin mangyayari. Kailan dito po kasi sa DSWD, sa ngayon, pagkakalam po namin, at yun nga, napag-usapan ng atin po doon sa headquarter na magkaroon tayo ng meeting the other day, ay general fund ang nangyayari. For example, sa buong Bicol region, ay halimbawa, nagbigay ng 20 million para sa DSWD, para sa medical assistance. Ang 20 million na yon ay unti-unti yan na mababawasan sa buong Bicol region, depende doon sa recommendation natin. So ibig sabihin, walang specific how much is the allotted amount dito sa DSWD na galing po sa Ako Bicol. Basta ang ginagawa natin ay pag humingi na tulong, binibigyan natin ng recommendation. Pagdating doon, if the cash is not available, ang binibigay sa kanila po yung slip. Yun ang nagkakaigwa ng problema. Yes, sir. Naman. Kasi Opo. sa ospital, mga kababayan, dahil masyadong problema kasi wala man dyan yung cash. So, ospital, ano yan, ospital bank to bank yan. So, dumandiga, yun nagabayad. Pero pag abot di sa DSWD, so, nakaka-receive nga ita, may mga inapod na yung mga sa financial assistance. Ang flow lang kasi na di maintindihan sa mga kababayan, and nagkakaigot talaga ng problema, sir. Yep. Na open ta naman sa ini. When we say kasi mga kababayan, general fund, ang DSWD may sadiring pondo. Yeah. Okay? Regular So fund. bad magapot ka mo. So paano man so pondo ko so congressman so ibang party list. Yeah. So anong proseso kayan? So pondo ning congressman, so pondo ning mga party list aduman nakahalo sa general fund general ning fund. DSWD. Opo. So ang gustong sabihin, dai mo na madideterminaran pag abot sa pagtabang kung arin so pondo ka na Ako Bicol party list na pinagdisponiran as in ipinagkatiwala sa DSWD parang siring kayan. Yeah. So ano ang gustong sabihin ni Ako Bicol tanganing mapamadali? Ang gusto nating mangyari po sana, actually na-determine natin yan the other day, tsaka yung mga higher ups natin na mayroon tayong special fund na darating na yan po ay para at allotted lang po talaga para sa party lists. Okay? Yan sa Ako Bicol. Kaya gusto naming mangyari na dapat malaman namin how much is the amount para naka-record talaga yun duman sa logbook natin na ito yung recommendation natin. Si Matram ning how much is the amount? Sa kanila po, sa side quarter natin. Okay. Halimbawa, 30 million ang special fund para sa medical assistance. Kung out of 30 million, kung hatiin niya sa 6 na provinces, kung 3 million mapunta sa atin, alam natin kung paano siya na Na-distribute. Na-distribute sa mga kababayan natin. Sa ngayon, wala. Talagang binalawas na general fund sir. lang. Yes, sir. Ang maganda po sa ngayon kasi sa DSWD, mayroon silang MOA sa mga private hospital like CDHI, tsaka dito sa IMAC. Ngayon, even without fund, nagbibigay sila ng QL or guaranteed letter. Na pag galing po sa DSWD, pag nabigyan sila noon, especially doon sa tinatawag natin na hospitalization bill, na yun naman talaga ang hinihingi ng tulong ng mga kababayan po natin. So dala nila yung guaranteed letter na yan. So if they present it to the hospital, so ibabawas na yun doon. Kung medyo malaki, hindi iyan sasagutin lahat kasi maraming humingi ng tulong. Depende sa humihingi. May palakasan minsan. I don't know. Mga kababayan, Sana hindi. sa tuyang sa paglinaw, nabanggit ako sa bago general fund. Ang probinsya ng Catanduanes, sabi ko na nga igwa kita ning Ako Bicol party list, igwa ning TJP party list, adyaon si Congressman Leo Rodriguez. Gabos yan, Sir Bong, isa DSWD, tama? Opo. Gabos yan, Opo. dumanido i-claim sa DSWD. Opo. Now, mga kababayan, ang pinaga-resolveran lang kan Ako Bicol, na ang satong mga kababayan na naghahagading tabang, dapat di man maantala, di man magaburubiltada sa DSWD pag natawan na ning recommendation. Opo. Tama? So ngunyan, halimbawa, sabi ta na nga kasbago, naubusan nga ning yung cash. Opo. Wara, so kung papabalikon mo, sa bagay, dapat gibuhan ning paagi. Opo. Ning DSWD na pag hinapot o taga-sain katabi, kung halimbawa taga-Birak lang, it's okay. Okay lang, Opo. asa sentro. Yeah. Pero kung medyo horwarayo,
kaipuhan, halimbawa, Mhm. tagadugi Oo. sa ibang medyo ko yan, sa Oo. parte ng Birak, Mhm. dapat magibuhan ng solusyon. Tama. Okay? Oo. So, yan po mga kababayan, ang hangad ng Ako Bicol Party List na pag naghagad ng tabang ang sa tuyong mga kababayan, kaya nga naghagad din tabang tanasakitan, dapat Oo. di ita naman dagdagan ang sa indang kasakitan. Tama, Sir Bong? Tama. Oo. Kaya kung minsan nga pag naramanita na harayo, galing sa malayo, so, nagbibigay tayo kahit na konting papaano, pamasahe. Oo. Yan, personal na yan. Personal na yun. Oo. Kay Lakman baga, Mhm. itong mabulta na masindan, di sindang dara kahit papaano. Kaya So, ako mag-provincial coordinator. Taday akong pang personal. kaya ang bili namin sa mga, kasi nakalagbok naman yan Oo. sa atin lahat po yan. Ang bili namin sa kanila, anuman ang mangyari sa pagpunta nyo sa DSWD, let us know. Oo. Kasi kung hindi sila makahingi ng tulong, kami mismo ang ma-follow, bakit hindi ito nabigyan sa ganito? Oo. Kasi importante yan Oo. Kasi kung halimbawa mayroong kulang na documents, o doon pala sa pinakita mo sa amin, may problema pala. So, paki-provide na lang para may rekomenda namin kayo ulit. Sana sa bagong leadership sa paagi ni Secretary Erwin Tulfo. Tulfo, Oh, yeah. dapat magkaigwa tayo isita ang puso kan tao ini talaga sa pagservis sa kasardayan Yeah. Sana magkaigwa ning pagbabago duman sa mga video kaipuhan bagohon. Mm-mm. And DSWD tamang kamo pikabasol ta kami nga saludo sa indong kahigusan kundi kung may mga pagkukulang man dapat mahiling ta na i-improve ta. Tama. Dapat na kita mag-stick duman sa serbisyo na iisipon ta dapat gatao ka ning serbisyo because you are not a boss, you are a public servant Tama. in nature, okay? Oo. So, ano man ang mga kaluyahan sa indong mga liderato na kaipuhan baguhon. So, dapat mag-flow kita in the Yeah. name of public service. Oo. Actually po, sir, nung nakarang Oo. araw, merong humingi ng tulong sa atin. Namundo kami di sila nakakuha para sa medical assistance. Oh. After a month, nalaman namin na yung di pa sila nakakuha, di sila talaga nakakuha. Oh. Ang hiningi na naman sa amin, funeral assistance, kasi yung hiningi ng medical assistance, namatay. Namatay. Oo. Yan ang mamundong party minsan mga kababayan. Na Mm. baad lamang duman sa inaitabang na financial assistance, baad lamang duman na buhay. Dahil sa sabi nga ning di nakakuha, di ko sabi na kamo ang dahilan na halimbawa na dapat nabuhay. Pero mga kababayan, dahil siguro kinapos ning kaisipan, Mhm. susunod na tabang imbis medical assistance, sunod na tabang burial na. Ang pakiusap namin, wag mo nang mawala sa mundong ito hanggat hindi pa Oo. nakakakuha ng Pero tulong. ang suminunod burial na. Ang problema Oo. sir, pati sa burial, dahil pa mananggid na dadali. Halata no arin dyan na bibisitahon ko ang satuyang Social Welfare Office digdi po sa Virac and maging sa province. Mabisita ako sa Indodyanta. Ang sa kuyang programa kada alas 11 one-on-one prangkahan kabali tabi kamo maliban sa mga politician, sa mga elected official, maging department heads kabali kamo duman sa programang one-on-one prangkahan ni Skylon. Kaya gusto tang makatabang, habo tang makaulam. Tama. Dahil ang Ako Bicol Party List dahil ibang hangad kundi magtabang sa lambang Bicolano na nasasakitan sa indang kamugtakan kaya nga ni sinda ibinuto nindo tanganing sinda ang sa indong maging katabang asin kasurog. Tama, oo. Oo. So ito po ay nangangologan na hindi ho talaga tumitigil ang Ako Bicol para mapabuti pa ang serbisyo po namin sa ngalan ng serbisyo publiko kahit katatapos pa lang ng eleksyon. Oh. So we're not doing this actually, it's because of election. Because this is our mandate. This must be proven by our sincere service sa mga kababayan po natin. Ayan, ini po ang mga viewers tango niyan, mga followers kan Ako Bicol Party List. Philly Flores, maraming pagka-morning. Sabi ni Mendoza Maria Linda, nasa Legazpi Hospital. Ano tabing hospital tabi? Kadakol hospital dyan. And sabi ni Sally Bio, sir, kung nakakuha po sa DSWD, yata day na po makakuha otro. 3 months. Oh yes, opo. Paliwanag ka tabi, sir. Ganito po, kung ang hiningi ninyong tulong ay para sa medical assistance, kahit anong party list, kahit anong congressional office po, so definitely kapag yan ay dumaan po sa DSWD office, yan po ay nakapasok sa database. Na kapag ang iyong pangalan po pinasok na naman sa database, maalarma yon na ibig sabihin nakatanggap kayo and
dapat makalagpas na naman ng 3 months na naman. Madam Sally Beo dyan sa Santo Cristo ha, liliwanagon na lang, okay? Halimbawa, naghagad ka ng tabang sa TGP party list. Yeah. Tapos, bad tiga-isip kan iba, mahagad na naman akong tabang kay Congressman Leo Rodriguez o kaya sa Ako Bicol party list. Mhm. Ang pundo po yan, centralized po yan. Opo. So once na naghagad ka na ng tabang, maski bakong naging supisente ang tabang na yon, palipason muna ang 3 months bago Opo. ka otro makatabang. Okay. Matatabangan. Tama. Sabi ni Sally, kung nag-short po sa budget, tig para bakal na po ning bulong. Yan ang talagang nasabutan ko man, sir. Halimbawa, so nako ang tabang sa gobyerno, sa paagi ng congressman, party list, governor, ano pa man ahensya ng gobyerno, nag-short dahil nagkulang. Yan ang dakulang problema. Yeah, sir, gusto nating ipaalam din Oo. na after 3 months po yan on a specific program. For example, medical assistance. Oo. Pero on the following day, gusto nilang magagad uturunin tabang para sa transportation allowance naman o Oh. transportation assistance. Pwede naman po Pwede. yan. Sa ibang service, sa isang specific service yun after 3 months. Pero kung halimbawa ngaya naluwas na sa ospital, okay na. Tapos kinalaonan, kaipuhan magparabakal ng bulong, sige ang bakal ng bulong. Yeah, iba naman po 'yun kaysa yung pagbayad nila doon sa pinabayad nila sa ospital, iba man po 'yun Oh. kaysa doon sa medical assistance. O yan tabi sa Libio ha, pwede ka papalan. Kung halimbawa nasa ospital, nabayadan so bill mo sa ospital, Mm-mm. and after that, mga pilang semana nakaluwas ka na, medyo kapos-kapos pa, Mm-mm. magdulok pa man gilayon ka mo sa Ako Bicol party list. Taka mo makakuha ka mo ning tabang. Opo. Ayan, maliwanag tabi yan ha. Sige, fight kita mga kababayan. Tarabangan, magkabulong nyo, asin magkasararo, suportahan, tabangan, damayan, ang lambang saro. Ayun, maliwanag, suportahan, tabangan ang lambang saro. Ano pa tabi, sir, ang satuyang marhay na mga bareta dyan ng mga programa kan Ako Bicol Party List? This is in partnership with Dole naman. Okay. Kasi meron ho tayong mga paparating, actually po ongoing na po, intensified ang atin pong pag-gather ng mga names para maging beneficiary Aha. sa tinatawag po natin na TOPAD program. Ayun. So maganda nito dahil ang TOPAD natin po sa mga gustong pumasok po dito ay nag-increase na rin po. Ay yung tinatawag po natin ay per dime, yung kung magkano na po ang per day nila. Ibig sabihin, so dating nare-receive ka ng mga nakalista sa tupad, may dagdag na Yeah. dati pera. 310. Ngunyan. 345. Ayun, mga kababayan, palakpakan ha. Halat kahay na ito. So ito po ay naikalat natin sa iba't ibang municipalities din Oo. ng Catanduanes, iba't ibang mga barangay ng municipalities. Pero limitado lang ito syempre dahil marami tayong out of dito, 11 provinces, we have 336 barangays ito. So although limitado man ito, pero doon sa mapping po natin, sinisigurado natin, sir, na sa mapping natin, alam na kasi natin yung mga previous mga beneficiaries ng ating po mga programs. So ang congressman po natin ay nagbigay sila ng encouragement na kung pwede yung mga susunod na mga programs natin ay depende doon sa mapping natin na kung pwede yung hindi pa nakatanggap, sila naman bigyan natin. Kumbaga mai-distribuer ning gabos makaresibi Tama. sa kwalipikadong mga tao. Tama. Kaya marhay na pagka-morning una ki Jebrel Romero is watching right now, Rinante to Plano, and Congressman Romeo Alintana Asuncion, Kikiking Tan, salamat sa iriban asin istorya. Ayan, good morning tabi sa imo, Kiking Tan asin sa gabos sa grupong Sungaw. So yan po mga kabab. Pero ikaw kong informasyon, sir, na kaulay ko kasarong aldaw si Congressman na interview ko, Congressman Bong Teves kan TGP Party List. Okay. Mag-aramigo man ini, magbarkada ini, buda ni Ako Bicol, mga kuyan ini. Duman yata sa tupad garong igwaning kung dati magarilinig-linig lang sa gilid ning mga ito bagang sa barangay, mga road clearings. Ang unya yata, sir, papatanomon sinda. May tree planting na. Tree planting na kung saan gabo sa mga tupad na beneficiaries, mga kababayan, magataranom ka mo tanganing igwa lamang ning girumduman sa maabot na panahon. Yeah. Maliban sa paglinig-linig, matayanom ka mo ning kahoy. Mas maray kung igwa ka mo ning mga bakanting daga,
Maliban sa pagtanom-tanom ning kahoy, magtaranom naman kamo ning gulayon. Yeah, oo. Tanganing makatuwang man kamo sa indong kataraning asin sa diri nindo. Isa yan sa pig-brought up natin sa meeting natin Oo. kasi actually I came from Marikina bago ko napunta digdig. Ay, yun. Sige, Oo. fight, Ang sir. Marikina po, dati alam naman natin na notorious ini sa Oo. Gabos. Pero ngayon po napakaganda. We're so proud of Marikina. Alam niyo po, Ayun. isa sa mga Si ang mayor dyan. ngayon po Oo. si Andes, Ayun, Dr. Andes. sige. Dati po si 'di ba sina Bayani Fernando. Oo. Okay. So ngayon, isa sa mga ginagawa ng Marikina sa ngayon, mga LGU Marikina, kapag meron kang problema sa bahay mo, halimbawa, meron kang vacant area sa tabi mo lang at madumi na, hindi mo kaya linisan, pwede Oo. kang magtap ng resources ng ang gobyerno para sila ang maglinig duman sa kapitbahay mo at sila rin ang magtatanim. Ayun. So ito rin po ang big brought up natin Oho. na kung pwede yung mga barangay na yan, yung bakanting lote hindi na linisan tapos tataniman. Yan ang pinaka-the-best na nahiling to sa ibang lugar mga kababayan, iduduplicate na lang. Tama. Di na kaipon magpralano implementasyon. Oo. Pero salamat ko na sa Leonis Quality Hollow Block Trading nabanggit ko so bagas, mapadrada siya ng noodles. Ayan pinagasabi ko mga kababayan. Salamat tabi sa imo. Sige tabi sir, padagusa ang maray na istorya. Kaya ang binabanggit po ni Congressman Teves na yan, tama po yan. Kasi isa po yan sa dapat na mga sa social service. Kasi hindi lang po yung paglinig-linig. Kasi napakadali lang actually yung paglinig-linig, pagwalis-walis Pero yung pagtatanim talaga, merong legacy tayo. Dakulang May pakinabang. iwanan po dyan. Isa yun sa mga pwedeng social service na magawa during the time of Topad. Makakatuwang po kita sa tuyong environment. Tama. Oo. Pero ang pagtanom ning kahoy, bako tabi sa gilid ng mga kalsada, ayuton man sa naning DPWH. Mga gulay-gulay. Duman sa medyo ko yan, harayo sa tinampo mga kababayan na. Good morning tabi sa itong mga viewers, Jenny Tabo and Bon Tacorda, Tolida Alicia Rafael Gonzales. Maray na pagka-morning karo nga nagdadakol ang viewers ta sa programang Ako Bicol sa Radyo Sera. Ibig sabihin talaga na mga kinagigiliwan. Yeah, salamat sapagkat dahil sa inyo na dito kami. Hangga't hindi nyo po ipapaalam ang inyong mga concerns sa amin, hindi po namin niya malalaman. So hangga't magagawa natin ang paraan po yan at ano pang improvement na magagawa natin, so we're always here for you. Ayun, lahat ng problema ninyo mga kababayan, wag lang sa relasyon at sa mag-asawa. Kami ang sagot ni Sir Bongo. Water system, magpasa ka mo ning resolusyon. Tanganing mapag-adalan ta kung kinakaipuhan mabugtakan talaga. Ayo, tama. Actually po yan, sir. Actually po, very massive na rin po ang paglalagay ng mga water systems sa mga ibang mga provinces. Kaya kami na yata nakasunod diyan. Ang Masbate, mas nauna nga pala tayo sa Masbate kasi sa Masbate magkakaroon pa lamang sila na tinatawag po na survey sa water system. Pero tayo po ay nakapasa na sa 40 po ang naipasa po natin na proposal para magdala po ng water system second level ang atin pong headquarter dito sa Catanduanes. Now remember, we are now on level 2. Kaya ang instruction po ng ating pong Congressman Elsaldico na kung pwede ay laki-lakihan na yung lupa na pwede pong donated o kaya paglagyan po ng ating pong water system project na to. Ayun mga kababayan, gusto tang pagramdumon kamo asin sariwaon nasaro sa pinaka kunyan ini ka na Ako Bicol Party List ang tubig because ang tubig buhay. So iyo ini ang pinaka-sentro mga kababayan kan pinagtataong serbisyo gabos duman sa Albay parting Legazpi na medyo warang diin na napabayaan kaito kan mga alkalde dyan napabayaan ning nagturukaw dyan ng mga elected official pero inabot yan kan Ako Bicol natawan ning water system mga kababayan. Kaya digdi po sa Catanduanes pira ito sir, so nabanggit mo nasa 40. Halat-halat lang kamo mga kababayan maabutan yan ning water system ang sa indong lugar. Sabi ko na nga ang gabos na bagay may proseso asin na pinagatiyagaan. Ang daing proseso mga kababayan, dahi kita kan makahiling sa ibabaw ning kinaban. Gabos na hiwas ta. Gabos may proseso. Maging sa pagkamuot, sa paghahariyaw tagi agumon,
o karelasyon. Dahil pwede dyan na kurugusan tulos. May proseso yan, mga kababayan. Proseso. Sige sir, balitain pa kami sa mga dagdag na istorya. Yung water system na binabanggit mo, sir, ito ng tubig galing sa baba. So, kaya hindi tayo namimili ng lugar, especially doon sa mga barangay na kung saan maluwag naman ang kanila po mga properties, mga government land na kung saan pwede pong paglagyan po ng water system po natin. Now, the door is widely open. Kami po itatanggap po ng proposal o yung tinatawag po natin na barangay resolution para po sa tinatawag na water system project po natin. May mga nakaulay ako, Sir Bong, ng mga kapitan. And I agree because ako dati ako naging barangay officials. Ang sa tuyang mga kapitan, gusto kaan talaga more projects. Kundi ang problema, mga kababayan, may mga pribadong individual na talagang masyadong makunat. Habo ninda magdunar maski katiting na daga para lamang duman sa tubig para sa barangay. Yan ang naging problema kan sa tuyang barangay. Igwana ning nakahandang proyekto pero yung makakanghan ang wara. Yes. Kaya ngunyan pa lang dapat maglaan na kamo ning pundo, magbakal kamo ning daga yung mga sa barangay na medyo kaipon talaga ang water system, bakal na kamo ning daga tanganing kon in kaso man tulos matatawan kamo ning water system dahil iyon ang pinakainot na requirements igwaning daga na bubugtakan kanasabing ekipahe. Oo. Ito po sir yung para magkaroon ho tayo ng idea kung ano po yung mga requirements. Actually, ang government agency natin when the time that we will implement this program, yung water system po natin, kasi hindi to biro-biro sir this is almost 5 million ang amount po nito. So sa government agency po, pagdating po sa private lot owners, ito po yung mga requirements. Kung halimbawa sinasabi niyo po na meron talagang ayaw ipagamit, at meron namang gusto. Actually, meron tayong mga na-survey na sir, ito po, pag meron ditong lupa, meron ditong tubig, yung lupa nito i-donate po natin. So ito po yung mga requirements. Number 1, meron pong lot title ang lugar na yan. Para sa mga private lot owners po ito So, photocopy po ang kailangan natin. Number 2, meron pong tax declaration, photocopy. Meron pong tax clearance, if available, photocopy din. Deed of donation, the lot must be donated to the barangay. Certificate of no objection, right to use. Galing po ito mismo sa private. Ito po yung mga requirements kung ito po ay private land na tinatawag po natin. Pero hindi natin po maalis na kung minsan ay meron dahil po sa kasalatan ng lupa na available sa isang barangay, may tinatawag po na school area. Sa eskwelahan na kung saan willing naman po ang principal at kahit na po ang ang DepEd na pwede pong lagyan ng water system kasi sila ang unang magiging beneficiary nito sa loob. Ngayon, ito naman po ang requirements kapag sa school lot naman. MOA between DepEd and barangay, MOA between school and agency, lot title ng ng lugar na yan na it is owned by specific school, certificate of no objection, valid ID of the authorized representative kung ito po ay principal, and so siyempre may mga fees po dito. Now, ang ibig sabihin po nito sir ay gusto nating ayusin para paglagay natin hindi magkaroon ng problema, biglang alisin o kaya bigla yan na sarilinin po ng isang specific problema na individual problema. Sayang po yung project na supposedly ang makinabang nito ay ang buong barangay. And sa paglilinaw mga kababayan sa inyong mga kaputan, kung ang water system databi sir na itinataukan ako Bicol Party List sa programa proyekto, kung ang water system na ini is a potable water system. Yes sir, actually po pwede itong potable kasi paglabas po doon sa dalawang tangke po natin, dalawa po ang faucet po niyan. Yung isa po para sa drinking water. Yan po mga kababayan ang magayon because ining programang inikan ako Bicol Party List, bako lang ining basta-basta ang water system. Bako po ini sa mga irrigation system, ano pa man ang patubig. Ang water system na ini
yung pang-urual daw nindong pangaipo, ilalong-lalo na sa oras kan sa indong kapahaan, kauhawan, igwa ka mo ning maiinom. Tama. Oo. Asin certain sigurado na malinig ini mga kababayan. O kaya sa mga punong barangay, nadangog nindo sa mga requirements na dapat kinakaipuhan. Kung medyo bako pang klarado sa indo, bukas tabi ang opisina kan Ako Bicol Party List. Hanapon sa nanindo si Sir Domingo Bongo, tanganing mas lalo pa kamong maliwanagan asin sa indong maintindihan, tanganing matawan nindo ni magkanigong pangaipong usaping pangtubig sa indong barangay. Yeah. Oo po. So mas gusto nga natin po yung nasa upland areasan po. Kasi alam naman natin na napakahirap umakyat ng tubig, especially during the time of summer. So nandito kami. Ayun. Mga kababayan adigdi an Ako Bicol para sa indo mga kababayan. Kita ika, ako Bicol Sinda. Kita ika, ako Bicol Sinda. Kita ika, ako Bicol. Oy mga kababayan, sir, gusto tang ipaabot kan sa tuyang mga sangguniang kabataan, sangguniang kabataan members aram ko kadakol nindo ning mga aktibidad, ngunyan tabi dahil ta pizza dos. Kunya na. Sabi nga ning anong apod kayan? Ganap ng congressman si Attorney Jill Bongalon. Yeah. Si Attorney Jill Bongalon sarong soltero, kabataan, and napakabinta duman sa Albay, sir. Yeah. Sa mga aktibidad, siya ang pinagkukuan na Wispidi Honor. Tanganing magtaon ning word of encouragement, magtaon ning mensahe na makakatabang sa tuyang mga kabataan. Digdi po sa probinsya ng Catanduanes, kung igwaman kamo ning aktibidad na nagahanap kamo ning mga Wispidi Honor na sa pagtubod nindo makakatabang para i-motivate, madagdagan ang sidong kaaraman sa mga bagay-bagay na kaipon nindong maaraman, mga kababayan, sa mga usaping legal asin pag-manage sa indong barangay. In case lang sa mga kabataan, bukas po ang linya kan Ako Bicol Party List, bukas po si Congressman Jill Bongalon para ma-address ang sa indong mga kahagadan. Mga kababayan, kaya in case man adyaon tabi ang Ako Bicol, handang magtabang sa satuyang mga kabataan. Ako Bicol Sinda. Kita ika, ako Bicol. Dahil kang magduwa-duwa sa pag-contact lang sa numero, pakibanggi tabi sir ang sa imong official number, tanganing once again makuha kan sa tuyang mga kababayan ang sa imong numero sa luway-luway na pananaramo. Actually, meron nang nag-message sa number natin. Grupong Sungaw, Gamonito sila. Okay, sige. Good morning da. And of course, this is our number again, 0929 175 19 and 46. Ayun. 0929 175 1946. Ayun mga kababayan pag may mga gusto ka mong ihapot, palagata ka sana ang cellphone ni Sir Bongo. Tanganin magkairintindi. Yeah. Actually, sir, minabanggit mo si Sir Jill Bongalon, kasama namin sa meeting natin. Ayun. So, very enlightening, tsaka ang wisdom po niya ay napakaganda. Ang kanyang mga binabanggit, at saka siyempre, ang kanya din ng mga mga proposal. Actually, nandoon sila sa Congress ngayon, kasi meron silang mga bagong mga resolution, and of course yung mga pending mga pending bill. Mga pending bill na nakaraan, gusto niya din na i-follow up 'yon kasi marami pa ang Ako Bicol na gusto pong maging ganap, hindi lang sa Bicol region kundi sa buong Pilipinas. Buong Pilipinas mga kababayan. Kumbaga pakinabangan ang abilidad kan sa tuyang mga congressman, bako lang diri sa Rehiyon Bicol, dahil ang sa tuyang mga congressman di kalidad. Sa diri ako mga kababayan, mga aki pa. diri ako Bicol. Aki pa. So, amo. Maging si Congressman Elizalde ko, halos kaedad ko lang yata. Yeah. Mga aki pa mga kababayan. Kaya daig ka mo magduwa-duwa sa pagdulok, sa paghagading tabang sa Ako Bicol Party List. Ako man, bukas man ang sakuyang linya, puro aldaw, madadangog nindo ang sa indong tugang sa radyo, dahil ang sa indong ipinapaabot ng mga tabang as inquiry, ipigapa sa kumayan ki Provincial Coordinator Bongo. Yeah. Ang maganda dito, sir, dahil ang ating pong congressman
si Congressman Elizalde ay siya po ang president po ng ano, 'di ba, ng Party List Association. Kaya nag-expect po kami na ang pundo po ng mga party list ay mas lalo pang lalaki para marami tayong itutulong pa serbisyo publiko sa mga kababayan po natin. Ayan po mga kababayan. And madali ang pagkuanin pondo. Lalong-lalo na lakas si MD si Congressman Saldico and ang satuyang House Speaker Yeah. lakas din. Yeah. Kaya malakas ang satuyang party list mga kababayan. Siguradong ang lakas ihihiras. Digdi po sa Riyong Bicol asin sa bilog na runa nin Pilipinas. Igwa pa ba kita dyan, sir, ng mga dagdag pa dahil ang satuyang oras, igwan sa naman kita ng 7 minutos bago mag-alas 8. Yes, pagilumduman ko po yung mga nag-apply po sa tinatawag natin na educational assistance, ano. So from time to time kami po ay kumukuha ng information sa inyo, kaya gumawa po tayo ng GC, lalong-lalo na yung mga first year, second year, third year, na kung gusto nyo po kayo ay maging beneficiary na ganito pong program mga Ako Bicol, gusto po namin din na maging kasama kayo sa pag-implement natin ng program, lalong-lalo na po ang tinatawag po natin na Clean Up Drive. So gusto namin makasama po kayo sapagkat ito po ay hindi lang naman para sa amin kundi para sa lahat. Kaya paki-open lang po lagi ang inyo po mga linya dahil isa po ito sa paraan para ang inyo din na tulong na natatanggap sa amin ay mapakinabangan din ng mga kababayan natin ng ating bayan, ng ating bansa. Maliwanag mga kababayan ha. And paano kayo ni sir once again inabot na naman kita ng oras na naman para mintras magpaaram as in i-reserve mo sana ang iba pang mga istorya, Yes, sir. programa ka na Ako Bicol Party List sa inyong pinag-urlayan duman sa probinsya ng Albay, partikularmente dyan po sa Legazpi. Baad sa otros simana makapagpaliga nakulon sa nang mga kuyan na arugdala kayan pag nakulon sa suko. Ano? Importante pahit sana. Ha? O sige tabi mga kababayan, Sir Bong, pasalamatan sa tuya mga viewers, listeners ngunya na pagka-morning supporters kan mga Ako Bicol. Yes, in behalf of Ako Bicol Party List in the province island of Catanduanes, kami po ay nagpapasalamat. Ako po ang sambo pong pagpamabalos sa Indo Gabos, kaya kami nandito dahil po sa inyo. Once again, thank you din po sa sa atin pong station manager SM at maging po sa inyo po sir. Thank you sa mga staff po natin dito. At patuloy po tayo magpalakas dahil kailangan natin ang atin pong kalakasan sa pang-araw-araw na ginagawa at sa tulong ng ating Panginoon. God bless you all. Ayun, and siyempre man, once again, thank you so much sa mga viewers sa RO News Online, sila Romel Valesa, and good morning man kay Nela Juja, and sa kuya man na Facebook Live, Jubel Tabor and GC Benavides sa Gabos na nabanggit ko na kasubagos, hindi ko pa nabanggit. Salamat tuno na maray sa Indong Gabos mga kababayan, po ang sa Indong Tugang sa radyo para sa programang Ako Bicol sa radyo. Ako po si Skylon Suplig, pag-iriba ang sa tuyong Provincial Coordinator Domingo Bungo. Salamat tuno na maray ang Ako Bicol Party List pinamamayuhan ni Congressman Elizaldico and Congressman Jill Bongalon. Ang Ako Bicol Party List ang sa indong katabang, ang sa indong kasurog sa ngaran ng pagtabang. Ako Bicol Party List ang number 1. May tiwala sa sadiri Ako Bicol, may disiplina sa sadiri Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika Ako Bicol, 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 sinda